Hello mga Inyans, good morning no. Happy Sunday morning sa tanan. Kasama ko ngayon si Rolly and from Gumberto Dela at si Dondon from Kinumansur. Pupunta kami sa mga Inyans sa may Sapa. May ligo silang dalawa. Ako hindi ako may ligo. Mga Inyans, daan lang dito, daan. Tara. Dito. Ano yung Sapa? Ay, dito magi. Yan si Imburnal. Ayan. Dandahan, madulas. Madalog. Dandahan, madalog. Madulas, dandahan kami ng Imburnal. Madalog. Ayan. Ayan. Tara. Samayin yan. Dito kami dadaan. Pang Sapa. Muna kayo, dandahan kayo dyan, madulas yan ha. Siginas, madulas yan. Dandahan. Sige, si Rolly from Gumberto Dela at si Dondon, yan ang kapalit ni Boss Don. Pasok kami. Ayan. Alright, ito na yung Sapa. Ayan yan. Tingnan yan. Pasok kami sa Sapa. Okay din yan. So, yung natural resources to. Yan. Ayan yan, no? Ang ganda ng agos ng tubig. Ayan. Ayan, so. Pwede itong tampisaw. Ayan. Ayan yan. Ayan. Ayan. Ayan yan. Ito na si Rolly from Gumberto Dela. Dahil si Dondon from Kinumansur, Osami City. Ayan, silang dalawa from the province of Misamis Occidental. Uwaga! Naunsa! Si Dondon from Kinumansur, Misamis Occidental, Osami City. Ayan. Nailigo siya dyan. Ito naman si Rolly from Gumberto Dela. Ayan. And ayan naman si Rolly from Gumberto Dela. Ayan. Niya, dito kami sa may Sapa, no? Dito kami ngayon. Happy Sunday morning everyone, no? Dito kami ngayon sa kami. Ayan, si Rolly from Gumberto Dela at si Dondon, no? Kapatid ni Boss Doms, no? And dito kami ngayon. Kami sa may Sapa. Ayan mga yans, no? Again, happy Sunday morning everyone. And salamat sa panonood nyo. God bless you, more power. Keep safe. Sana sa buti ko na din. Bye-bye mga yans.